Umabot na sa 238 na pamilya o katumbas ng 944 na individual ang bilang ng mga inilikas sa Maslog, Eastern Samar dahil sa pag-ulan dulot ng shareline mula pa nitong Lunes, ika-9 ng Pebrero. Mayroon ng 38 households ang lumikas sa Barangay Libertad kung saan mataas pa rin ang tubig baha. Ayon kay Karen Santiago, OIC ng MDRRMO Maslog, Eastern Samar, nakaranas ng malawakang pagbaha ang 4 na barangay, kabilang dito ang porsyon ng Poblasyon 1, Barangay Tangbo at Barangay Libertad na tinukoy na mga low-lying areas na sa ngayon naman ay humupa na ang tubig baha sa poblasyon. Dagdag pa ni Santiago na konektado kasi ang Maslog sa Dolores River, Mount Hurao at tributary rivers ng San Jose de Buan, kaya naman kapag umuulan roon ay binabaha nga ang nasabing bayan. Nakaranas din ng pagkawala ng kuryente kahapon ang kanilang bayan pero sa ngayon ay nananatiling 3 mula sa 12 na mga barangay ang nakakaranas na lamang nito. Kung matatandaan, isolated ang Maslog mula pa nitong Lunes dahil hindi nadadaanan ng ilang kalsada kagaya na lamang ng Maslog Carolina Dolores Road na nakakonekta naman sa National Highway. Sa ngayon, nakapagbigay na rin ng relief goods ang kanilang local government unit, kabilang nga dito ang canned goods, rice at noodles. Sinigurado pa ni Santiago na patuloy nilang binabantayan ang Barangay Libertad at ngayon ay ligtas naman ang mga tao roon. Barangay, portion po ng Poblasyon 1, portion din po ng Poblasyon, yung malalapit po sa ilog, and then Barangay Tangbo at saka Barangay Libertad. Yung Libertad na lang po ngayon kasi humupa na po dito sa Poblasyon, bali yung evacuate na lang po namin as of kaninang 10 a.m. is 38 households na lang po from Libertad. Yung nasa Poblasyon po, nakauwi na po sila kasi humupa na po yung tubig dito sa Poblasyon kaninang 8 a.m. po. Ang bahagi ng pakikipagpanayam kay Karen Santiago, ang OIC ng MDRRMO Eastern Samar. Sa ngayon ay nakapagbigay na ng relief goods ang kanilang local government unit at kabilang dito ang canned goods, rice at noodles. Sinigurado pa ni Santiago na patuloy nilang binabantayan ang Barangay Libertad at ngayon ay ligtas naman ang mga tao roon. At yan ang ulat mula dito sa himpilan ng Bombo Radio Tacloban. Ito po si Bombo Chailira and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!